feeling ito. Ito na ang ating mga produkto na nagawa na siomay. Shark's fin. Oo. Shark's fin. Ito shark's fin. Kasi ang shark's fin talaga linalagyan ng green fish. Katapos yung pin ng ng pating. Napakahal yun. So ang siomay naman, ang totoo ito, ang mushroom. Mushroom lang kailangan natin additional dito. Baga tayo, kahit wala naman mushroom dahil Pilipino tayo, panlasang Pilipino. Panlasang Pinoy yung mga birada dyan. So ngayon, let's go. Ang kulang ko rito, para maglagay ako, ang cornstarch na lang sa totoo lang. Kasi gawa ng, at saka sesame oil, lagyan natin. Wala tayong no? Meron tayo. Meron din. Pag wala kang sesame oil, pwede ka gumamit ng butter, sesame oil or butter oil or peanut oil. Yan, lagyan kong peanut oil ha. Mga kabayan, di ako nabibir, totoo po yun. So, ngayon, kung talagang gusto nila, sige, ituturo natin ito sa kanila para nito naging masaya sila. Sabi ko nga share daw your Yor, mga ganito, Yor, pwede pang masa, Yor? Pangmasa. Pangmasa ba? Ng para sa bahay ba, no? Oo naman. Pwede ito sa mga kwanto. Maglagay na ako ng isang kutsara na cornstarch. Kasi, kanina, meatball yun. Meatball yun. Oo, sa shrimp. Pang meatball at saka pang siomay. Lang siya konti sa siomay. Para medyo dikit-dikit yun, no? Oo, kasi siya, pag in-steam siya, talagang Ito, how to make siomay, shark's fin. Gaya, ayos talaga mga birada ba? Ulitin natin. Shout out! So yan, easy lang to make this siomay. Okay, ulitin natin ingredients para makuha nila. Okay, let's go. Kuha kayo ng papel, ballpen, at manood kayo marami. Okay, kung may pinagkakabalahan kayo ng mga kachat nyo, Tigil mo na yan. Kalimutan nyo muna yung mga... Dito tayo sa kuhan, paggawa ng mga birada. Paggawa ng siomay ni Chef John. So, at least malaki. Ano yung YouTube mo, Yor? Chef John Fermin Villamor Jr. Hanapin natin yan, ilagay natin sa video mamaya para shout out, watch out, at saka wipe out. Kasi naman ito tayo. Ilabas natin yan para Hindi tayo Advantage yan, marami. nagbibigay tayo. Ito na ha. Ito yung ito na yung talagang mga ganyan karami, or abot siguro yan ng mga 100 pieces, no? Mahigit, ang isang kilo. Ay, isang kilo sobra 100 pieces, no? Basta ang sinasabi ko, kabayan, pag ginawa mo ng shark's fin, ang additional lang, carrots, pin ng pating, katapos yung may nabibili sa ungting, katapos yung green fish, at saka mushroom, yung tinga ng daga, yun lang, tapos additional sesame oil. So, pagka naman siomay, ang additional mo lang yan, shrimp, di ba may tawag na shrimp siomay? Shrimp siomay, meron yun. Oo, tapos Yung pork, mushroom. pork. Yung mga, Ang timpla, yung karamihan, mga ang pork, timpla chicken, ng yun. talagang original ng siomay, tatlong klase. Taba ng baboy, shrimp, and pork. Pang-umping talaga yan. Pang-umping talaga. Umping Yung Hindi sa lang ano pang-umping yan, talaga. pang-Visoria ng mga Pang Hong Kong, Good pang siya, Chinese. Chinese Kahit saan talaga ng yun mga ba? hotel Original yan. yan siya. Nandun. Kilala talaga yan. Pag talagang ito original na yan nun, iba talaga lasa ron eh. Ako, Yan nagsimula hindi ako nagsisinungaling kasi sabi ko nga nung bata pa ako, Pre, sabi nandun ko, ka galing eh. Lord, sabi ko, Lord, Ito sikat natin siomay yun. Sikat na ako. Meron, Hindi pa, hindi pa Chinese, siomay. Chinese menu yan sa no? Chinese to. Oo, Chinese. So, ngayon, siyempre, Domsen, ano yun? dahil tayo Pilipino, ang panlasang Pilipino, Domson. ikinumber ko yung Pilipino panlasa talaga. Yun talaga. Makakain talaga ng ating kapwa Pilipino. At saka, hindi sila mapapamahal pag bumili mga ingredients. Yun, may mga pangmasa ba? Dimson. Dimsum. Dimsum. Dapat sa amin meron GY dimsum. Oh, Ang mga luto nila puro mga sabaw-sabaw na may siomay. Basta meron kuhan sila eh, pang Chinese talaga. So ngayon, pag naglagay ka sa pulpa ng siomay, halimbawa, gumawa ka na, siyempre, lagyan mo ng oil para medyo, lagay maliit. Hindi siya didikit yan, Yor. Hindi siya didikit, ganun yan. Ayos talaga. Yan. So, let's go. Gawa na tayo ng ingredients, ha? Sige, kuha kayo ng ballpen. Baka sabihin yung mga katabi nyo dyan, eh. Lista nyo na. Lista. 1 kilong baboy. Oh. Ito ay panglasang Pinaya. Saan part Yor? Pigi. Ano yung pigi? Kastilyo Pigi. sa likod? Dito. Sa biwang? Parang biwang, no? Parang leg sa pigi. Okay. Yan, 1 kilong baboy. Katapos, 1 tablespoon na asin. Pinanatan na. Asin, oo. At tapos, 1 teaspoon na paminta. Okay, nare-record nyo. Bravo. Tapos, 2 tablespoon na cornstarch.
2 tablespoon of start. Yan na yan, kasama na yan ha. Tapos, 2 to 1 itlog. Kung nagtitipid kayo, pwede Pwede sa isa, pwede dalawa na itlog. Yan. Siyempre, ngayon, kung hindi naman tayo gumagamit ng bitchin, kalimutan nyo yung bitchin, chicken powder na lang ilagay nyo. O kaya yung nor, ibabad nyo sa mainit na tubig. Nor cubes yun, no? Isa, oo. Ayos na Tapos of course, magbabalang kayo ng asukal, 2 tablespoon na asukal. May asukal Ano yan sa'yo? Brown or white. White Pero sugar. pinakadabis, brown talaga. Brown, no? Oh. Tapos, i-mix mo na, huli na ang sesame oil. Yan. Ang sesame oil, Yan. isang kutsarang sesame oil. ang Ba, ilalagay mo. parang nasa ano ka na restaurant na to. Oo naman. Bakit hindi ka mo? Oo. Talagang pang-restaurant ito kasi Kaya nga eh. yung pinanggalingan ko talaga. Galing tayo dyan sa I was young before. Bago ako ma-discover ng magsaysay line, may kumuha sa akin sa nagtatrabaho ko sa Manila Pavilion. Pavilion. Oh, ship ako Yan doon. sa Ako ang pinaka- Tamanda, sa Oo, UN. sa UN. Ay, Manila Pavilion sa ano yan? Sa UN. casino dyan. Oh, UN ba? Diyan ako, Nasunog yan eh. oo, diyan ako na-discover ng magsaysay lines kasi ang Star Cruises nag-open. Oo. So sabi sa akin ng casino leader. Yan yung nasunog? Sunog Oh, yan, di ba? sabi sa akin si Yung corner dyan. Yung malapit sa NBI? Oh. Oo. Yan yun, Yor? Parang- Ano Sabi naman, sa akin, yan. baka gusto mo mag-apply ship, marami naghahanap doon. Kaya yun, awa ng Diyos, nakuha tayo kasi Yan, siyempre. hindi pa ako marunong mag-English noon. Oo. Experience din. Kala mo, birada dyan. Natakot ako Pero mag-English. may simasbok ka na nun. Wala pa bilis eh, no? Sabi nga sa akin ni Mr. Valeroso. Valeroso ang ano nun, click na Yan, story Mr. time. Bellamor, Mr. Bellamor, tanggap ka na. Kaso lang, pag hindi ka makalis, ibig sabihin, medical mo bagsak, hindi ka makalis. Oo. Ang siyempre, Pero may bisyo ka nun, wala. Wala. Oh, Wala kasi, trabaho na sa kusina eh. Ngayon, sabi ko, nagdasal Walang ako. problema, medical kasi walang Oo, bisyo. kuba ko ron dito sa break ko alas 2 ng doon sa Manila Pavilion. Naguguluhan ako. Sabi ko, Lord, itutuloy ba ito sa atin na binibigay niyo sa akin? Kasi ayaw kumalis kasi pag sinabi Manila Pavilion, pag ganun ang trabaho mo, the best na, di ba? 5 star ba yan? Oo, 5 star yun. Kasi malaki yan ang hotel. Malaki. Parang malaki na yan, nadaanan ko na yan. Ngayon, ang ginawa ko, baba ko, inutuan ko, nagkaroon ng buong pag-isip ko, sabi sa akin, sige, tuloy ka. Yung, pumunta na kami doon. Nagano ako, pero nandun yung dokumento ko, yun, siyempre, binigay ko na dahil nagdasal ako. Iba ang forma sa sharp talaga. Kaya iba naman, yun. Kaya yun, natanggap naman ako sa awa ng Diyos. Balik tayo sa ingredients na naman ha. Balik tayo para matuloy yun. Ihalo mo yung yung siomay na yun, yung mga ingredients na banggit ko naman sa inyo. Tapos, mararamdam mo habang hinahalo kahit wala kayong mixer, mano-mano lang talaga yan. Oo. Yan. Yan na yan, yung palaman na yan. So, nagawa naman palaman mo. Gagawa ka ng lumpiang Shanghai. Ang idadagdag mo lang, carrots at saka singkamas. Huwag na masyadong singkamas, baka naman isang truck ang Bilis lang mo, mga 5 seconds. 5 seconds tapos na magawa ng kuwan, no? Yan lang. Lit lang. Ganun lang yan, yan. Ganun lang paggawa yan. Salita pa yan. Nadala lang sa kwentuhan ba? Nadala nga. Ito yung design sa shark fin yun, no? Ito, Yan no? ang design ng shark fin. Yung shark fin Kaya ito, ko lang nalaman yun. yung shark fin ito, pag linagay mo sa arroz caldo mo, anong sabi? Pwede mag-order, ano sasabihin nila? Shark fin o siomay? O, di ba? Panalo. Panalo. Yan. Ay, inahalo pala. Oo, inahalo yan. So, pupunta na naman tayo sa siomay. Siomay kasi para naman baka naghanap ang ating mga kaibigan. Sabi ni, Yor, bakit wala siomay? So, siomay. Pero ang masarap talaga sa siumayor, steam lang talaga siya, no? Steam lang talaga. Ang luto niya, sir, steam talaga. Kasi ngayon, doon sa atin, may mga nag-fried na eh. Ang fried, yan ang hinahalo ng hinahalo talaga ng fried rice, iba lugaw, yun. May toppings Pero, siya, toppings. Oo, katapos kahit wala na, hindi na may fried talaga yan. Pina-fried nila yan kasi alam mo naman, dingos ko yan. Yung mga galawan, no? Pero para sa akin, steam lang ako, kaya ko ng fried. Double murder yun. Siyempre, may mantika, katapos i-fried mo pa, diba? saan ka pa, di ba? Steam talaga siya. Oo, steam lang. Ang birada to mamaya, ang mga pangmalakasan ng mga sauce nito, Yor. Yan, mga birada. Ang paggawa ng sauce nito, talagang hindi biro-biro ang paggawa kasi ang paggawa yung Siyempre, tinatawag kailangan na, masarap talaga yan. chili garlic daw kung baga tawagin. Yan, magawa tayo dyan, bagamat At yung iba sobrang anghang, no? kasi ang chili garlic talaga sa Yun yung chili mahang talaga yan. So ngayon, konti lang ilinalagay mo dyan, yan. Ang tawag naman sa amin yan, balatsang.
Chili balatan yan sa mga original, hindi cherry garlic yan. Cherry garlic Dami yan. pala magawa ba sa isang kilo? Oh, sus. Ano Ito, sobra pa to sa standard kasi ang laki. Kasi sa bata, Yung mabili natin Sa sa... amin, Yan, yung karne nun. sa nabutas, gumagawa ko dyan. Iniwan ko sa aking may bahay. Ano, kaya nyo na? Mababalik na ako sa aking trabaho. Tapos si Mrs. kasi ito talaga ang paggawa ng siumay. Ano yan? Kilo yan, by gramo yan eh. Ang ano, timpla. Hindi basta-basta mo. Malugi siya. Hindi daw niya kaya kasi hindi niya alam. Hindi niya alam mag-manage. Ito, tinuturo ko naman ito. Ito, mga biradahan na talaga ito ng mga kababayan natin. Tinuturo ko talaga ito. Wala pang nagmi-message sa akin. Sabi ko, ayaw nila. Kaya kasi kung bibili ka dyan sa mga prosi na mga bibili. Oh, meron yun, marami yun. Yung luto. Hindi maganda. Iba talaga yung gawa mo dahil iyon, yung baga, konti lang kita mo dyan. Konti lang kita mo dyan. Dito, kung talagang business mo. About the business sa bahay mo, wag natin ngayon, magagalit sila. Matututo sila kung paano gumawa. Nagtrabaho din, no? Okay lang. Kung sipag lang, alam mo sa Pero iba talaga sarap pag ikaw gumawa eh. ito ang gumawa dyan. Ito, pag sinabi ito, kahit ito, napakasarap ito. Wag mo naman tika niyo. Olive oil. Oo. Sami. Sesame pala. Sarap ba? Sesame. Ngayon, ito, ang dami na. Dami na, Bali ito, Pinto lang. kasama meatball, 3 kilo talaga yan. Ngayon, dahil kulang yung defrost ko ng ano, pwede naman natin i-continue yan in a day. Itutuloy natin yan. Ayos Kasi yan ano, talaga. mayroon pa ako dito. Ng wrapper. Ito. Yan sakto lang yan. Oh. Dami na yan yun eh. Gagawin natin Shanghai yan. Kasi may wrapper ako dyan. Shanghai, pwede rin yan. Shanghai. Lumpia Shanghai. Oo, ito Lo, palaman na to. yan ang mga Maraming- pamlakasan na... Maraming nagagawa ito. Basta lagyan mo ng yung may Shanghai. Yung mga perfect na mga, sabi nila perfect na mga Shanghai roll, yours ba? Oo. Pero, Pero tinikman natin, pati yung mga ano natin dito, kaibigan ng mga... Yan, oh, banak Kain na sila. yan. Kain talaga yan. Kain talaga yan. Kumakain sila sir. Kaya di ba? Kumain sila. Nagawa man tayo rito. Nagawa na ko rito. Yan, diba? Si Umay. Umihirit pa si Jake. Si Jake tumatawag pa yun. May Umay pa. walang- Diba? Yan. Oo, sarap kasi. Sarap. So ngayon ito, ipapakita natin, gagawin natin lumpia Shanghai. Kasi para sabihin nyo, matatamad ba sila, para interesado sila. Ang kulang lang natin dito, yung ano, kasi ako pag naglulumpiang Shanghai ako, dinalagyan ko talaga ng ano, dinalagyan ko siya ng singkamas para malasa. Isalin sa konyor, sa pork, Yung alin? yung singkamas. Oh, dito. Naka ano din siya, naka-ground din siya, no? Kahit yung iba, pwede sila maghalo ng siumay, ng singkamas. Ay, maganda yung kasi balance eh. Kung puro meat ka naman talaga, sa totoo lang talaga eh. Alam mo naman eh. Yan, bilangin natin ha. Dami. Ito sabihin natin, 1.5 kilo. Ito 1.5 kilo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Ay plus ito pa. Tapos meron pa yan, dami pa yan eh. 47. Ano luto mo dyan? Saan? Shanghai natin yan, titirahin natin yan. Lumpia. Kaya niyo pa? Kaya niyo pa? Kaya yan. Okay. Memory, kaya memory. Kaya yan. Hindi ko na. Okay, hello. Ito. I-prepare natin ang ating engineer dito sa paggawa ng ngayon na ito biglagay ko parang bilis paggawa ng pag-steam ng Steam ng siumay. at saka dumpling. So, madali lang to. I-steam natin siya 16 minutes. Ang luto niyan, ang siumay at saka dumpling. So, ito na. Oh. Ito na po yung tubig Yan, na oh. ating papainitin. Basta makakulo yan. Papakuluan muna natin siya, sir. Pag kumulo, at saka natin ilalagay yung ating, yung ating, Ano, ganda, nakirin ng steamer. Diyan siya ilagay yor. Opo, dito natin Ay, ilalagay. ayos talaga. Kasi di kasya lahat, no? Kasya yan, ha? Yan. Kasya. Isang buwan lang. Para matutuwa ang ating mga kaibigan. Supaw niya. Marunong nagluto kayo supaw? Oo, master tayo. Yan talaga si Upa yor, masarap talaga yan eh. Bago ako naging chef ng Western, Oo. ang ano ko talaga. Chinese ka muna yun? Dim sum chef talaga Dim sum. ako. So, nung napasakay ako ng Star Cruises, may mga, siyempre, mga training din sa barko.
kinukuha ko yun. Lalo naging susit na ako roon. Oo. Ito. Matagal ka doon, Yor? Oo. Sa cross? 1994. 1994 noon eh, hanggang 2002. pa lang, barko ka na. Oo, ito. Maraming Yan ha. Sir, Ayan, yan oh. ha. Tingnan nyo, kunan nyo, picture dito. Meron yan. Kung paano tayo maglagay ng ating i-steam na Lagyan ng touchscreen. oil ang Oo, konti para hindi lagyan mo dumikit. muna ng oil dito para hindi magdikit. At saka hindi natin pwede dikitin yan kasi Parang magdidikit siya. magtupuan yan Okay siya. lang, basta may ano siya, may angat-angat lang. Ano? Yan, amo na siya. Kahit mga gusto mo, mga pang business nga, dito yun. Ang pambahay. Pangbahay lang yan muna, pangbahay lang. Negosyo. Ito itinuturo natin sa ating mga kabayan. Basta ang kulang dito, yung pampula. Kasi ako naglalagay talaga ng pula katulad nito. Food coloring yan, Yor? Mga ganun. Oo, Coloring? naglalagay ako food coloring. Pero ako, pagka food color, hindi na. Yung ano, yan o. Hmm. Yan. Ganyan pala siya. Pero yung linalagay nito, yung dilaw na ano, yung dilaw na egg, minimix yan. Diba? Ay, pala yung nagkulayan. Yeah, kaya may pula talagang original na siumay. Sa mga Chinese style yan siya. Pula talaga yan. Yan mo na siya. Yan. Ganun lang, napakasimple lang. Pag kumulo, yung ano Pero natin kailangan doon. iwas eh, kaya madayet ako Yor eh. Oh, pag kumulo. Pero ngayon, Giptikim na lang, giptikim na lang, no? Oo. Tapos, sabi ni Mayor, paspasan sa sauna. Paspasan. Ayan ang mabirada. yan, ganito kahit paano, di ba? Oo. Eh, may mga natututunan na. Oo. Patay Yung aluking mga- ganyan eh. Aluking yung- ganyan. Tabihan ka pa niyan. Yan. Kanina umiiwas si Paul sa akin kasi kumakain ako. Yung pagkain ko, hindi ko na nakain. Kasi ayaw niya kumain. Sabi, halika kain tayo. Ito na ha. Ito, itatabi muna natin habang nagwi-waiting tayo ng ating Ayan, steamer. Pag kumulo, Ouch! pag prito ng ating Shark fin at saka sumay. Sumay. So, bigyan siya may. Oh. Uwi ka pa niyan? Yan, ilagay ko natin. Diba? Yan, yan pa. Pag kumulo ng tulodi, 16 minutes lang yan. I-steam natin na yan. Yan, napakasimple lang, di ba? Simple Ito lang talaga. yan, pero nagugula, no? Ha? Simple lang pero may mga birada na. Oh, yan. Yan. Plastic pala, stick. Pag mula ka sa dito, sir. Parang pang 5-star kami pag umano ng ano. Kayo rito matuto, pagka nasa bakasyon ako, abangan niyo ako pagka nasa Facebook ako at nandito ako sa Pilipinas. Mag-live kayo, no? Mag-live. Sa Pilipinas. Ayan. Tawagan niyo lang ako. Tuturo ko sa inyo, tuwan. Walang bayad kahit 5. Sus, ayos talaga. Napakasimple lang. Ito totoo yun. Pagka nasa bakasyon ako ng August, anyayahan niyo ako. Ugos. August. Baba ko August. Anyayahan niyo ako kung paano hindi ako magbibigay ng bayad. Daming- Experience ko ito, sir. May kumuha sa akin, restaurant, may pintunan para alam nila. Sige, sige. Sa orthopedic, tapat kami. Chef din sa Macoron. May kumain na chef din. Nagpapakain sila sa Dubai. Ang pinapakain niya hari. Duh. Hari sa Dubai. Ang sabi sa akin, sino bang chef dito? Sabi niya yun, si Chef Jun. Pinalabas ako, sabi niya sa akin, sir, pwede pa tayo mag-usap. Sabi ko, respect lang kasi nandito ako sa ama ko. Tawagan niya ako, mag-usap tayo. Oo. Tinawagan niya ako, tama-tama, off na ako. Nag-usap kami. Sabi niya, pwede ba ako matutot yan? Magkano babayad niyo sa akin? Sabi ko, Kasi "Sir, iba yun, may bayad talaga yun eh. sa akin, sir, hindi ka makakatingin sa akin ng bayad. Aniyahan niyo ako, makakarating ko sa inyo. Pumunta kami ng Tondo. Binuntahan ko, gumawa ko sa sumay, asado siupaw, tapos ito. Yun, ang mga siupaw talaga yun. Nagulat siya sa akin, bakit hindi ako kumuha ng pera? Sabi ko, Oo. ang babayaran mo, sir, itong kasama ko, wala lang ito. Binayaran Ah. siguro mga 3,000 din. Ayos na. Doon ako masaya eh. Sabi Sure. ko, pinangako ko ito na sana matututo ako, Lord. Bibigay ko rin ito sa mga pamangkin. Share the knowledge talaga mga birada dyan. So, ganun tayo mga kasimple, sir. Diba? Ito, we continue na ito. Mm. Isasalang na namin ito. Kasi bago ka magsalang, kailangan kulong-kulo yung ano mo. Ah, mga ilang minutes yan yun? 16 minutes. 16. 16 minutes lang yan. Bilis lang. So, ang oras is... Ito. Ayan, oh, may timer. Ito. Pag mag-timer nito, yan. Ayan ha. Nako ng mga 16. 16 yan. Pag may timer, okay na. Makakain na tayo ng siumay. Ah, matikman yan mamaya. Gawa ni Chef John. Chef John. From Pure Big. Puro. Yan! And Finland alongside Alongside parainin. in Parainin. Yan, Thank you very ayos much. talaga. To be continued. Yung
siomay at saka dumpling. Actually, already done steam. So, from 16 minutes. 16 minutes, okay. Ito, buksan natin, sir. Sige. Ayun. Ayun. Ito. Wala. Grabe, Amo na siya. Amo na siya ang pwede. may kasama isang meatballs yun. Ang meatballs sabi ko, ang meatball, gagawa tayo ng ng sweet and sour. Sweet and sour. Ito. Pwede i-steam yan, tapos ang doon, sauce na lang. Sauce na lang kulang. Yan. So, ito na yan. Ito yung shark fin natin. Yan, oh. Kita mo, fresh na fresh. Ito naman yung siomay natin. Sama sa dulo. Yan, look it. Oh, init pa yan. Pwede na ba, Piyok, pang business? Piyok? Ha? Sus, madali lang yan. Sus, madali lang yan. Aniyahan mo ako pagka nasa Pilipinas ako. Yan, ha? Gagawa tayo yan. Hugos, pauwi na eh. August, uwi na ako dyan. Pero kahit hindi ako pauwi, gusto niyo makuha ito, ituturo ko to sa inyo kasi kailangan, pwede ito pang business, yan. Tsaka yung sauce, madali lang gawin yan. Yan. Yun na. Yan, ayos yun. Okay.